What's up mga atekuys? Kamusta mga manoy, mga manay? Andito tayo ngayon sa Bicol. Andito ako sa bahay ng auntie ko. Ayan. Baby, say hi! Ang aking bunso. Ang aking asawa. Ang auntie ko. Ayan. Andito tayo sa bahay ng auntie ko dahil magkakatay kami ng 3 manok para sa mga bisitang tong mga barako. At benefits din para sa aking asawa. Mami! Dahil nabawasan ang maraming ng naming manok. Ay, hindi. Wala, mabait yan. Paano na tama ka? Hindi, mabait to. Mabait to. Hindi man nagkapagat yung kanin. May lahi ito. Mabait to. Hanggang ganun lang yan. Gato, kahit na lumapit pa. Kahit Mabait sa yan. hindi. Hindi, ganyan lang yan. Mabait yan. Pag nakita na kayo, wala na yan. Hanggang dyan lang yan. Hindi ka magpapatiwala sa ayam. Sino sabihin? Wala. First ano natin to, first video na i-upload as monetized. Nandito ulit tayo sa Bicol. Kasama ko ang pamilya ko. Yan si Mrs. Mami! First video to as monetized. Kasi hindi pa tayo nakakapag-upload ng mga video. Ngayon lang tayo makakapag-upload ng video ulit. Sarap dito sa Bicol. Payapa. Mami, magsalita ka naman. Naka-record to eh. Mami. Mami, what's up? Lalabong ka to si Mami. Pakis, Mami. Langyak. Naka-record to. Tapos ganyan ang mukha. Ang lalong kiss na, Mami. Kiss. Mami. Dahil mga ate. Yung bulong coin purse. Mahilig magtanim ng mga halaman niya, auntie ko. Ito. Magtanim siya dito. Simula nang dinaanan kasi ng bagyo, ito na yung itsura ng mga tao, ng mga puno. Ayan. Sarap na ng higa mo, Mami, ah. Mami. Mami. Ang busy-busy si auntie, oh. Kasi may bisita ko eh. I'm so happy. Kasi kahit ganito ang bahay namin. Dumating ang mga dragon kong pamangkin. Bakit ganun yung... Parang ang ganda mo dito sa camera, oh. Ay! Sabi ni Parang lang. Telegenic naman talaga ako lang. Sabi ni Uncle, si Auntie Allen daw ang babaeng hindi nalulubat. Hello. Sasaing ako ng kamote. Para sa Eh si auntie, magluluto naman siya ng babaeng kamote. nilulubat? tapos ng... Sabi niya ang kalmure? Oo, nung nakaraang Merienda, Ayos kamote. na yan. Okay lang. Bibi! tubig mi. Aray. Sa'yo, Monica? Kag sa tinulang manok. Sa hahaluan tinola. ng Akala ano, ko papaya ilalagay. papaya sa gata ng manok. Kasi Ayun. marami yung manok. 3 manok yon. Ang masarap na luto. Di uncle mo, matitikman nyo. Sabi nga ng mga anak ko, pag sa karne daw, dapat ang magluluto si papa niya. Nangyayang. Pero dati, nagtiyaga sa kuya, masira mo na kung magluto. Kasi ama nga na nagluluto. Yan po si ante. Matatapos na si ante. Sa aga pa. Grabe ka, ang galing niya magbalat eh, oh. Pulido sana. Parang ayaw niya ng balatan yung ano eh. Hindi. Maayos lang. Dito sa Bicol, mahilig sila magsabong. Yeah. Yung uncle ko meron siya mga alaga manok dito. Maraming manok dito.
Ito yung mga manok niya. Oh. Ito yung mga alaga niyang manok. Inumpa more. Tandaan nyo na yan ang inuman na hindi pa. Mamaya na. Huwag baby, mahuhulog. Baby, no, no, baby. Halika na. Ay, sabi may yelo. Oh. Ah, bilis na. Mangguranaan? No, sige, put nakalingaw ka. Ito ka na, baby. Sising na tayo. Nabalok lang yun. Natakman ito. Natakman ito. Sama niyo siya. Uy, masarap yan. Jai, ba't kaya mo ah? Pero tayo daw na natin. Tawagan mo na si Kuya Ray. Bukas na to? Yun na. Nakain. Ba't ang baba, be? Ang baba hindi. Parang pang lalaki ni Boy. Ibababa yung gitara eh. Is in you, Lord, my God. Is in you, Lord, in you. Saan hanggang hapon? Hanggang hapon na yan. Malapit na maluto. Ayan mga atekuys, malapit nang maluto yung ating ulam. Luto na yung kanin. Hello, kuya kanin sa amin. Luto na yung kanin. At yung ulam ay malapit nang maluto. Siyempre, ang paborito ng lahat. Kainan na. Hindi na pwede kumain. Damit ako. Naligo ako. Ayaw makain ni Daddy. Daddy! Ilang. No! Love mo si I Daddy. love Daddy. I love you too. Paano yun? Like that? Yes. Yes, yes. Malapit na maluto yung ating pagkain, yung pinakihintay ng lahat. Ayan. Sarap yan. Gata. Ayan yung gata. Adobong may gata. Manok. Luto ni Uncle. Hello po. Hello po. Ito yung anak ko. Hello po. Ito ang aking bunso. Ayan naman ang aking panganay. Hello, nag-i-school
ako, bye-bye! Niluto kayo sa map. Ayan si Tito Jai, Sita. Tito MJ. Sita. Ingay nga eh. Sita. Ang daldal nitong batang to. Sina. Ito, syempre kakain tayo sa daan ng saging. Luto na ang ating pagkain. Kakain na tayo. Dito tayo kakain, oh. Ayan. Kakain na tayo. Sa daon ng saging. Thank you for the food that you gave us, Lord. Bless us, Lord, for this thy gift, this spirit waters, and thy bounty through Christ our Lord. Amen. Nag-pray na. Ako nag-pray. Okay. Kain. Bibi ko, busog ka na po. Busog ka na? Ayaw mo na. Tingnan ko tami. Hello, nabusog na. Nagmamalaki pa. Ligo ka na. Ayan mga atekuys. Walang natira. As in, buto na lang yung natira, oh. Simot na simot. Ang dami ko nakain. So paano mga atekuys, hanggang dito lang muna. Samahan nyo ako ulit next time. Sa... Hindi hingal ako. Hala, takulo na kaon ko. Walang mga kanya pa na sabi yung sa padi. Sabihin ko sa inyo pa nga pa di. Rautan. So mga manoy, mga manay, mga padi, sabi ko sa indo. Tapos na kitang magkaon, ha? Ha? Pagkatapos na magkaon, kunin na nakahiga na kita. Sa Bicol lang. Masira mo ng pagkaon mo eh. Adobong manok sa gata. Tapos na kita magkaon, kunin na magduyan-duyan na sa nakita. Sarap ng buhay dito sa Bicol. Sariwang hangin, tahimik, mapayapa. Hihingal ka na. Dahil mong kinain eh. Ang laki na rin ang anak ko. Matangkad, di malaki. So paano mga atekuys, hanggang dito na lang muna tayo. So paano? Adios! Tada!